So guys, for today's video, na ako i-show nyo guys kining endangered species. Nakikita nyo po ba yung nakikita ko? Endangered species na po siya ngayon guys. Ayan po. Ayan. Yan po yung tumutunog. Siya po yung tumutunog guys. Kung sa probinsya, kung nakarelate mo sa probinsya, madagan siya siguro sa ubang probinsya. Pero sa mga guys, konti na lang po yung mga ganitong species sa amin guys. Ganyan guys, konti na po yung mga ganyan species sa amin guys. Ayan po yun guys, sa Bisaya guys, yung tawag po sa amin dito sa Bisaya is gangis po ito guys. Paki-comment na lang po down below kung ano pong tawag sa inyo dito sa hayop na po ito guys, na itong tumutunog guys. Ayan. Ayan. So lumalakas po yung hangin kasi dahilan ng bagyong boring guys. So ayan po yung tumutunog guys. Sa Bisaya po dito sa amin guys, ang tawag sa amin is ano po, gangis po siya. Ayan. So more to guys. Salamat guys. God bless guys. Mga